Nagkakaisa, pagkakalinga, nagtatalon, hinaing, ano yan? Hane? Hinaing, butong pakuan, bibig, pinakaihintay, fiesta. Ano ba ang hinaing? Hinaing para sa mananoo. Yan. Kikisel po mga, anong tawag? Sentimiento. Para mga angal. Okay. Hanash. Ikaw ba, hindi ka naiintindihan yan? Naiintindihan ko naman po lahat. Lahat, bilang isang Bulakenyo, matatas sa pananagalog ang mga Bulaken. Oy, totoo. Dahil ang Bulacan ay matulaing bayan ng Pilipinas. Makata. Sample nga ng Makata. Sample ng Makata. May alam ka ba? Tula. Wala po akong natatandaan, pero poet po yung lolo ko daan. Poet ang lolo mo. Poet ang lolo niya. Kung nakilala ko lang ang lolo mo, siguro naging magaan ang lolo mo. Isang poet. Oo. Once a poet, always a poet. I was once a poet. So, what are you now? A big poet. I was poet. I think that I shall never see a poem lovely as a tree whose ugly mouth is pressed against the earth's sweet flowing crest. A tree that looks at God all day and lives near. May in summer wear a nest of robins in her hair. Galing! Ang galing mong poet. Ang galing mo sa poet. Ay, pagdating sa poet, I mastered in poetry. Poetry. Tama, poetry. Okay. Diba kung usapan natin ang poet? Pumili ka ng tatlong salita na maaari mong gamitin sa paglalarawan ng isang poet. Unang salita. Pagkalinga. Pagkalinga ng poet. Ikalawang salita. Hatching nga. Ano watching yan? Ba't iba yung ano? Bless you. Ikalawang salita. Hinaing. May hinaingang poet. Matching ka ba? Ha? Matching ka? Kasi syempre, pag na-hatching ka, dapat tumalikod ka kasi that is so disrespectful. Tama. Ikatlong salita. Nagkakaisa. Ako naman yung na-hatching. Nagkakaisang mga poet. Buti na lang ang paliwanag siya doon. Buti na lang hindi niya pinili yung fiesta. Nagtatalon. Wala namang kinalaman sa gay pride ang fiesta na yan. Sakto, no? Ano yung mga tatlong salitang napili niya na maglalara, na maaari niyang gamitin sa paglalarawan ng poet ay Ito, pagkalinga, hinaing, at pagkakaisa. Nagkakaisa pala. okay. Yan, Nagkakaisa, pagkalinga. Ang Tagalog ng poet ay Makata. That's right. Kala ko manunula. Tama na nuna rin. Manunula. Manunula ang poet. Ang poet. Nakaching ka. Oh, bless you, nakaching ka na naman eh. Nakaching ka. May nakaching ka na naman. Paumanhin. Nakaching kasi ang paumanhin. Paumanhin po talaga. Paumanhin talaga. Nakaching po ako. Paumanhin sa poet. Ayan, unang salita. Ayan. Pagkalinga. In order to show someone how much you care for him or her, pwede mong gamitin yung pagiging makata mo, like, sending lines na makatuturan or makata. And kami mga Bulakenya, ay kilala sa pagiging ganyan, makata. So, it's one way of showing how we care for someone. Pagkalinga yun. Maaari mong idaan ang iyong pagiging mapagkalinga sa pamamagitan ng mga tula, mga nagamit ng mga poets. Ikalawang salita. Hinaing. Way back, our heroes, mga bayani natin ay sumusulat ng mga tula na tumutuligsa sa pagpapalakad ng pamahalaan noong mga panahong iyon.
yun. At katulad ni Dr. Jose Rizal, na isang makata, inilalahad niya ang kanyang hinaing sa paggamit ng tula at sa kanyang pagiging makata. Ayun. Totoo naman yan. Katulad ng Dolly Metangkiri at El Felipe Doon niya Espiritu. sinura. Oo. Nakulong siya eh. Tama. Ikatlong salita? Nagkakaisa, as related to my second answer, hindi lang po si Dr. Rizal naglalahad ng kanyang mga nararamdaman sa pamamagitan ng pagiging makata, kundi ang iba't iba pang mga bayani mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Oo. May dadagdagan pa ba? Ayoko na. Salamat sa inyo, Ronnie. Pwede ka naman